pabalik na kami ng accommodation namin kung saan kami nagstay dahil cancel ang flight namin mula dito sa Iloilo to Cagayan de Oro. Ano na, Cebu Pacific? Galaw-galaw. Magbigay naman kayo ng matino at maayos na serbisyo sa mga tao. Nag-message kayo na cancel ang flight 1 AM. Ano i-expect nyo sa mga pasahero nyo? Nakabantay? Nakabantay sa mga emails nyo? $5 AM nandiyan na kami sa airport dahil ayaw naming maiwan, dahil kapag naiwan wala rin kayong pakundangan. Kung kahit nandiyan na sila sa counter ninyo, nakikiusap na wala, hindi nyo pa rin pasasakayin. Kayo ang magdidesisyon. Siyempre nga naman sa inyo yun eh. Policy nyo yun. O paano ngayon? Paano ngayon? Kinancel nyo yung flight namin. Dahil anong dahilan nyo nga? Aircraft at chuchucho, may problema yung machine, channeling pokla. O ano nga naman, alam namin. E di shut up kami bigla. Kasi wala kami alam nun eh. Kasi nga for security namin yun eh, di ba? Oh. So yun ang gagamitin yung dahilan. Oo, katapat ng mga kapalpakan ninyo. So ganun-ganun na lang yun. Bigla ninyong kakansilin kasi may problema at chuchucho. Talaga ba? So ginagawa nyong bobo yung mga tao. Ang gusto nyo, paniwalaan namin na yun kasi yung dahilan ninyo, kaya cancel na lang yung flight. May trabaho kami. May event kami. Paano yun? Wala na lang. Wala na kayong pakialam doon. Kung meron kaming event na hindi maaatinan, may trabaho kaming hindi mapupuntahan, kasi yun ang gusto ninyo eh. Mag-cancel kayo. Diba? So paano kami? Wala na lang. Pag kayong gumagawa ng perwisyo sa mga pasahero nyo, okay lang. Diba? Pag kami naiiwan ninyo, kahit nandyan na, kahit makiusap pa, wala kayong pakialam. Diba? Kanina nasa counter kami. Dahil nga putak kami ng putak, dahil gusto namin malaman kung ano yung magagawa ninyo para sa amin. Paano wala yung mga tao sa counter? Ano, lahat sabay-sabay na nag-i-inquire ng ganito? Lahat kayo? Totoo ba? Totoo bang lahat kayo? Wala kang ano, kasi nga, hindi naman sila Diba? may-ari. Gabi muna tayo dito. Kasi hindi. Ano na? Hi, baka matampalin kita dito. Bilang sa kilo, iniiwan kami reklano. Sa cancel. Di ba maaga pa kayo kanina? Cancel yung biyahe namin dahil sa'yo daw. Kayo na kay Asia. Ay, may pagkain pa rin dito. Aisha. Kakabisi. Ito yung apartel namin kayo. Guys, doon kami. Kakabisi May talaga. pension house siya, guys. Kaso walang maisagot. Yung gate ng aeroplano. Ay, paano? Walang maisagot kung Nag-ahap namin paano mako-compensate yung mga expenses. Bibigyan naman daw kami ng hotel. So idadaling kami dun sa syudad, sa city. Ay, dyan na lang tayo, oh! Kakain kami sa labas. Let's just don't dwell on the things that will make us stress. Totoo. Pero masarap pa rin minsan ilabas para para lumawag ng kaunti yung Hindi, para mayroon din tayong content. para may lumuwag na ng kaunti yung sama ng loob mo, mailabas mo man lang, 'di ba? Kasi maghahanap ka ng sagot dun sa mga katanungan eh. Putik sila, may karapatan sila mang-iwan ng pasahero, okay na lang. Tapos ngayon, pag cancel na. 1 AM daw nag-email, na-cancel ang flight. Talaga ba? Tulog kami nun, ma'am, sir. So, anong gusto mo? So, anong gusto nyo okay na lang? Intindihin namin kayo dahil kayo yung may-ari ng aircraft? O bakit? Bago naman kayo nakabili ng aeroplano, saan nyo ba kinuha rin yan? Sa amin din naman mga pasahero. Email na yan. Totoo. Kaya kakain na lang kami.
Kape, yawa. Visit. Visit. Pupunta kami sana sa punta sana kami sa dentista, punta kami sa event ni Brenda and all, punta kami sa hindi yan artista. Pangit niyan. Artista ba yan? Charot. Hi girl, how are you? Ano to, fried? Kanin yan. Akala ko fried Yan na yung rice. kanin namin dito. Ay, sinigang. I love sinigang. Saan punta nyo? Uwi na Cagayan de Oro. Tiger. Cagayan. Mindanao pala, uwi nyo. Ano niya? Kakabisit! Huwag ka mag-visit-visit yan. Kasi payaran tayo mga Mindanao. Makakabisit kasi delay yung flight. Kumaga dapat yung mga gagawin namin yung araw na doon nakaplano na, tsaka yung trabaho namin doon na kompromiso dahil lang sa kagustuhan nilang, wala lang, gusto nilang mag-cancel ng flight. Hindi pwedeng ganun lang yun na aircraft at chuchu. Ganun lang nga. Sagot naman daw nila, isasagutin nila yung hotel. Aba, dapat lang. Sasagutin nila yung pagkain. Ba, dapat lang. Dapat nga bayaran nyo pa yung nawalang trabaho namin. Ah, basta bad trip ako. Visit. Oo. Settle na kami, bigyan na lang daw kami ng food. Kakain na kami, hindi na kami bigyan ng food. Mamaya na lang. So, yun lang guys. Kain na lang ako. Pasensya na lang doon sa mga kasalanan. Pero, talaga. Oo, hindi kasalanan ng staff. Pero, syempre yung emosyon namin, naghahanap kami ng sagot. Totoong wala silang kinalaman o wala silang kasalanan kasi hindi naman sila may-ari nun. Hindi rin naman sila magdadrive ng aeroplano, no? Sila lang naman ay taga-process. Huwag yung kumahay-hay na. Ano Pero- ba? Eh, may libre ah. Ay, nagugutom ako. May free na silang pagkain. Anong oras nila dadalhin? Kung kailan din nila gusto. Hindi na. May nilagang itlog. May sinigang, oh. Sabaw. Sa hotel, basta matigas na. Wala! Yawa! May dinuguan, oh. Masarap yan, Be. Ang diniguan. Tikman mo, Be. Ya, kayo po. May regla. Hotel niya sa kanya gani. Saan? Kain ka, sir? Dinuguan ni Amang sa. Tiga. Bicol Express. Ano yan? Ay, hindi. Sisiradang lang ka, Be. Alin na? Nga lang Ito, oh. artista. So dahil alas 5, alas 6 pa ngayon, magkantay pa kami ng breakfast nila, pag alas 10 pa ibigay, dito na lang kami. May boiled Hi egg. sir! Gusto ko ng boiled egg, pero gusto ko yung egg ni Kuya. Sarap lang. Naka-helmet si Sir. Ano siya? Magda-drive siya. Gusto namin sana kumain ng ano? Tortang oten. Asan ni si ate? Nahihilig din sa oten. Ako, pwede kaya. Ayan! Masarap ng oten, basta kain. Basta matigas lang. Kailangan itlog lang ako. Akin yung torta, ate. Isa. Bibi, dalhin natin dito. Saka tortang talong na rin. Tortang inang yan. Ako din yung ano, kung ano yung mga tag nito, lakad ng mga tao. Oo. Kahit magre-ready ng reserbang aeroplano. Kaya niya may yung mga flight na connecting flight, mga ganun. Buti na lang hindi connecting yung city. Ano tag-itlog, matagawag itlog sa lakad. Isipin mo kung magko-connecting tayo, ganun din. Para rin tayong ano ng ilang oras sa ano. Pero kung malaki. Ay, ano ba yung bata? Sayang. Hindi ako magkakanin. Ay, ito, Be. Ikaw, O, sige, kanin na lang. Irma mo. Irma! Hindi ako magkakanin, tapos bibigyan ko ng kanin. Ikaw gusto mo rin mas benta yung kanin ninyo eh. Bigyan mo siya ng kutsara. Bigyan nyo ng kutsara at tinidor, hindi yung ganyan-ganyan kayo. Uy, yung naka-video. Ay, naka-video pala. Ito te, salamat te. Este. Buti na lang talaga ang ganda ng ano namin, yung lugar nila, kakainan namin. We are eating outside. Nagkala kong bag din. Nagkala kong bag din namin. Mapapakanta lang tayo ng Kingdom of Cancellation. Parang ano din, mag-inasal. Mga ko sabaw.
Oh. Kakain na lang namin to ngayon, Cebu Pacific, para busog na kami. Pahinga na lang kami. Hindi na kami kumuha ng ano yung accommodation ninyo. Kasi malayo na yung syudad. Di ba Oo. nag-taxi tayo kahapon lalayo, di ba? Magkano yun? Kahit Magta-taxi sabi pa mong kami, yung oras pa. babayaran ninyo, yung travel time kasi. Layo pa. Halos isang oras na siguro. Wala, kinain ko si Inday. Pagi yan. Sabi? Sarap yan. Basta lang. Isda naman talaga. Pagi to? Kung kulang pang sabaw nyo, magsabi lang kayo ha. Nalami ang ginataang pagi. Oh. Kung di akong kumakain yan. Yung lasa niya kay isda na parang crab. Ay, no? Ito yung texture. Para mang inasal din yung ano. Para mang inasal din sabaw na sinigang. Ang aga na makaluto ah. Anong oras ka nagluto, Teo? Kagahapon pa to ininit Nung lang. umalis tayo, luto na sila. May luto na sila. Kanila parang kung dalawa eh. Hindi, yung isa. Alas 4 gising na ako. Gising na tayo. Nag-email pala sila. Alauna. Ano sabihin ko doon sa kumpanya? Melmar na lang. Buti na lang. Hindi ganun kalaki yung budget. Ay, doon na. Hindi ganun kalaki yung event na yun. Baka gusto nyo itap-taob ko itong lamesa. Tubig lang po Kape! kami. Kape ka? Kape! Ako water lang, nagkape na. Kailangan naman ng kape! Ano lang, Yung kaya ipaglaban kami. isang steak na walang sugar. Trenon mo na yun. Yung gapong ganda. Unhealthy rin naman tayo lahat. Siya. Ano ko nga? Hindi talaga ako. Tsaka 3-in-1 na coffee ko black. Black na lang lahat. Black. Stick. Tatlo na. Tatlong... Ano? Kakabi ka ba? Tatlong black na lang po. Tatlong black. Saan ba? Tatlong black na lang daw. Ano na lang? Dalawang black. Isang 3-in-1. Dalawang stick ba na black? Ay, ano ba? Ano ba? Dalawang stick. Isang 3-in-1. Okay. Ah, iba pala yung black. Iba yung stick. Oo. Ah, kasi may coffee ko black. Yawa kasi. Te, panghagan ta kakaron te. Patanggal na yung ngipin.